So ayun po ano, mga katropa, natapos na po natin ang hatchback na sobrang lowered, mga katropa. Yan. Ganyan po talaga ka-lowered pag mayayaman po ang may-ari. Ayan, mga katropa, pogi-pogi na po siya. Ayan, oh, mga katropa. Dito lang po yan, mga katropa, sa Headturners. Bossing, ano mo masasabi nyo? Solid. Headturners, solid. Yo, thank you, bossing. Yeah. Oh, wow, wow! Naman! Sayang po, no, mga katropa. Dalawang hatchback po yan. Kailangan matapos po natin itong dalawang hatchback na to sa lalong madaling panahon, mga katropa. Yeah. Hatchback. Yeah. Yan po ang tinatawag nating Honda Boys, mga katropa. Yeah. At ayan po ang ating good luck charm, mga katropa. Hi! Hello. Hello. Hello, baby. Hello! Hello, kadam! At ayan po, binababing na po natin si Violeta. Ay, si Joker pala daw, nagagalit si Mami. Yan. Meanwhile. So ayan po, no, mga katropa. Kina-quality control na po ng sexing misis ko. So ayun po na, mga katropa. Ayan na po yung dilaw na bitik, na EG. Ayan. Buhay na buhay. Ayan. Ngayon pa siya maglalagay ng sticker kung kailan walang calcio. Meron dyan sila. Sasali siya. Ito po ang poging-poging may-ari niya. Ano pangalan niyo, sir? Maynard. Si Maynard. Yan. Siya may-ari nitong EG na to. Tignan mo, pare, kung gano'ng kalinaw ang Note 10 Plus. Buhay na buhay yan, mga katropa. May wide lens pa yan. Ayan pa po yung iba. Nagkikwentuhan sila sa loob. Parang ayaw nila magtrabaho. Sige, mga katropa. Update ko kayo ulit, ha? Wow, ganda naman nun. Thousand years later. Isa sa mga paboritong sasakyan Ayan, na si imino-modify ng mga car enthusiasts ay ang Honda Civic. Ngayong hapon, hamunin natin sa tawa ng isang modified version ng hatchback Honda Civic. Kaya angkas na, harurutin natin ang Honda Hatchback EG. Gawin mo sa akin si Daddy. Isa sa mga sasakyang paboritong pormahan ng mga car enthusiasts ay ang 1992 Honda Civic Hatchback.
modified na ang hatchback na ito at may 1.8 liter D15 VTEC engine. Ang maximum horsepower nito ay kayang bumaulit hanggang sa 6,900 RPM. Nadagdagan din ang wheelbase ng 101.3 inches para sa two-door hatchback. The interior is combination color of white and gold, and the rims are wire wheel size 13, and the taillights are all crystals and angel eyes. Bida sa Porma dahil sa mga vertical doors, built all the way sunroof at marbleized candy coat frame at DATI sa hydraulic system dumadagundungang sound system. The sound system is speaker and cadence, and I put a quick release steering wheel and wire wheel swim. Dahil sa Porma sa kalsada, ngunit hindi masakit sa bulsa. Di nakapagtapatang pinakakilig ng mga motorista ang Honda Civic Hatchback. Pag-modify ng sasakyan, maraming konsiderasyong kailangang isaalang-alang. Kasama na dito ay ang performance at safety ng sasakyan. Kaya naman makatutulong sa pagsubok nito ang aktual na pagte-test drive. Kaya para sa mga kaalamang pangsasakyang makatutulong sa ating mga motorista, abangan ang bidang sasakyang kakaruruti natin dito lang sa Manibela. You are watching. Transform your car to a head turner. Breathe with me. Customize your car with Headturners custom paints. Producing car show quality works since 2002. Your car will be a surefire head turner. They also offer body kits, body repairs, hydraulic setup, and more. Visit their shop located in front of the new Municipal Hall of Kawit, Cavite, or call 0917-925-4737. Go where the winners go. Headturners custom paints.